Magandang araw sa inyong lahat. Live po tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Metro Manila. Pauwi kami ng Bicol para sunduin ang aking pamilya. Talagang makikita niyo dito sa video ito, halos wala ng tao na makikita nyo. Ako po ay papunta sa aking area. At kami po ay nakahanda na para pauwi ng Bicol. At talagang apektado lahat mga tao. Halos wala ka na makikita mga dumadaan dito. Kaya ingat po tayo mga kababayan. God bless. And sabayan natin ng kaunting panalangin.